Hi people! I am back again. So, kumusta po kayo? So, ngayon po, I'm gonna create a Nadine Lustre makeup look. Kasi talagang idol ko siya. Tsaka I've really come to the conclusion that why not try her looks, di ba? Practice makes perfect. So, this video po is kakapihin ko yung makeup looks ni Nadine Lustre. Sana po, sana man lang makuha ko kahit tapos charot. Anyway, so please bear with me and make sure to watch the whole video. Tapos na po ang foundation ko. So now I'm going to proceed with my eyeshadow. As I said earlier, gusto kong i-copy yung gayahin ang makeup looks ni Nadine Lustre. Let's see if makaya ko, diba? Because why not? Anyway, meron ako dito DB. Ito yung gagamitin ko. Yes. So, ngayon, ang base ko muna is itong kulay na to dito. Yan siya yan. Kahit 1% lang po. 2%. Yes. Sana. Alright, so kakatapos ko lang sa kabila. I started already kasi gusto kong kuntian yung pag-i-edit kasi mahirap siya, besh. Same siya. Ito naman siya ang ilalagay ko which is dito lang. Kasi super nakaka-inspired yung makeup looks niya eh. Tsaka don't forget to put something on your eyelid. Tapos yung shadow scenes na color block ang ilagay ko for my eyeliner. Now, tapos na po siya. I'm going to proceed with my contour kasi kailangan ko yan. You know, pang highlights sa mga dapat i-highlight. Especially my forehead. So, meron ako naisip na paraan dyan. You can see dito, hindi siya pantay, no? Eyeshadow na pwede siyang pang contour. Of course, huwag kalimutan ang mga kapismian natin dyan. Tsaka yung malapad mo na dito. Forehead natin na sobrang malapad na pwede nang pang daungan ng bato. Besh! Pwede na siya. Pwede na siya. Yes, besh. Because why not coconut? Para siyang buhok, no? See that? Pwede na siya. Diba? Just an idea natin, mga besh. Alright. Now, let's do the blush on. Of course, don't forget the blush on. There's brush. Mag-blush tayo, besh. O, diba? So, si Nadine Lustre, mahilig siya sa mga peachy looks. So, I'm going to do the same thing. Kasi, diba?
Itong gagamitin ko. Na color. This one here. Of course, don't forget your kilay para kompleto ricados ang ating looks, mga besh. Diba? So, same. Same ang gagamitin ko. O, diba? Tipid-tipid. So, we want that looks na tipid-tipid looks. Kilay is lighter. So, ayan na po siya, no? I'm done with my kilay. Ngayon, i-correct ko siya best. Para yung mga, yun lang, mga ka-exisan natin dyan is mawala na. Yep. Yes po. Now, I have this concealer na favorite ko talaga sa lahat. It's like your best friend, you know? You know what I mean? If you know, make sure to thumbs up, okay? If you know what I mean, make sure to subscribe and thumbs up kung nagustuhan nyo lang. Alright. Sa panahon ngayon, besh, dapat ang light kailangan i-correct. I mean, dapat ang love life. No. Mali kayo dyan. Just gonna correct this one. Grabe na dyan siya, bish, no? Don't forget i-brush up. Pahingin ako. Ay, pati ora kayo siya, bish. Ayan. So, I'm back. Tapos ko na siyang ma-fix konti. Now, lalagyan ko ulit ng blush on. Para sure na tayo, mga bish. Diba? Tsaka dito din. Alright. Okay. Hindi talaga perfect ang makeup pag walang fake lashes. Alright, I'll be back. Fix na ako ang akong kilayers, ang akong saan tawagan niyo? Eyelashes, yes besh. Naman na sa eyelashes. Now, kana magbutang na punta o highlighter nga kana yung gilak-gilak jud inahang besh. Ang highlighter. Foundation ni siya, pero ako ni siyang gamiton na highlighter. Tingnan pa muna. Don't forget your eyes, besh. Yes, besh, hapit na ta mahuman. So, mag-lipstick sa ta mga besh.
Para completos ricados ang atong looks, no? Natiting. Don't forget to set it. Your lipstick should be set. Now, I will be back once I finish. Anyway, ladies, if nagustuhan nyo ang aking Nadine Lustre inspired makeup look, please subscribe on my YouTube channel. At kung bago ka sa aking YouTube channel, make sure to subscribe, thumbs up, at comment sa mga gustong i-try ang ibang makeup looks. Just comment down below para magawa ko para sa inyo. Thank you so much and have a lovely day. See ya! Bye!